Hello mga mi! Pumunta pala kami sa Macau para makapag-exit at makapag-relax in one day. At yan nga, pumunta kami sa Sunny Bay para doon sumakay papuntang airport. At noong nakarating kami doon, pumasok kami at syempre, scan ang Itsuki ID. Kapag tapos na, pwede ka nang pumunta sa machine para bumili ng ticket. Hong Kong to Macau. Magkano? 65 Hong Kong dollar at ilang oras? Nasa 45 minutes hanggang isang oras. Ang biyahe, papunta. Ayan at palabas na nga kami ng immigration. Video nga ako, kaso sinita ako ng pulis. Hindi pala pwede sa loob. Talaga naman, pakasaway na bata. Papunta na nga pala kami sa bus na sakyan namin papuntang Macau. Ayan nga at nasa labas na syempre, kami. Pila-pila yan. Kaya naman, papasok na kami. At ito na pala yung video na malapit na kami sa Macau. At ito na nga, nakasakay na kami ng bus 102 nga pala yung sinakyan namin. Para sa papuntang Sunit Square. Kaya naman, nagbibiroan kami ng kasama ko. Kaya follow nyo siya. Si Ilocana Dora, ay si Ines, Mika. Hindi ko alam basahin. Lagay ko na lang yung profile nila dito para follow nyo sila. And I suggest na unahin yung pumunta sa Sunit Square kasi pagdating nyo doon, sigurado magugutom na kayo. Kapag nandun na kayo, pwede kayong kumain dito sa May Anak Kitchen. Mura na, masarap pa. Sundan nyo lang ang video. Ganyan pala kami sa harap ng pergola ng Sunit Square at tatawid lang kayo dyan. Nyo lang yung arrow. Makikita nyo naman dyan. Magtawid ka ulit. Then right side, makikita nyo yan. Pataas na yan. Syempre, yung pinagkainan namin dito sa May Anak Kitchen, candy juice, at syempre, free wifi na din. Ito mga pala ang order namin, pinapaitan, dinakdakan, at kare-kare. Diba? Apakasosyal. At kung gusto mo ng halo-halo, meron din sila, shake, at iba pa. At marami pa silang ibang pagkain. Dito nga makikita nyo na maraming kumakain. Kung makapasyal kayo sa Macau, ay pwede kayong pumunta dito at masubukan nyo rin yung pagkain nila dito. Walang makalimutan, ito palang menu nila, nasa picture, at makikita nyo. Hanggang dito na lang aking video. Paki-like and share na rin ang aking video. Salamat!